That I seek, you are my all in all seeking you as a precious jewel. Lord to give up and be a fool, you are my all in all Jesus, taking my sin, my cross, my shame, them rising them again. I bless your name. Worthy. You are my all I fall down, you pick me am up. When I am dry, God. you fill my cup. You are my all in all. Jesus You are my when I am blessed. Church of Christ nga inyong mabati sa dili Madugay. I'm happy today oh yes I'm happy today in Jesus Christ, I'm happy today because he's taken all my sins away and that's why I'm happy today. I'm singing today, oh yes, I'm singing today. In Jesus Christ, I'm singing today because he's taken all my sins away and that's why I'm singing today hey I'm praying today, oh yes, I'm praying today in Jesus Christ. I'm praying today because he's taken all my sins away, and that's why I'm praying today. I'm living today, oh yes, I'm living today in Jesus Christ, I'm living today because he's taken all my sins away and that's why i am living today i'm happy today oh yes i'm singing today in jesus christ i'm praying today because he's taken all my sins away and that's why i am living today and that's why i'm living today traveling here in this life with its heartache, trouble, and strife. Sometimes Satan tries to tell me to turn aside. I say, Satan, get thee behind, no return. Ang Church of Christ kun Iklisya ni Cristo. nga nagatuo sa ni Cristo, muta ni ning Tulumanon. Pabilin kita sa pagtulunan ni Kristo. Pabilin kita sa pagtulunan ni Cristo. Kining nga tulong manon, gituyo aron makagiya kanato sa pagtuman sa kabubuton sa Dios pinaagi sa ngalan sa atong Ginoong Isu Kristo. Sumala sa Biblia, bisan kinsang magauna, apan dili magpabilin sa pagtulunan ni Kristo, walay Dios. Busa higala, sunda kining tulong manon. Pabilin kita sa pagtulunan ni Kristo. O karon, ania, ang inyong alagad. Dalay ko ng Diyos, mga Iksoon. Salamat sa ginoo sa panahon ngayang ihatag. Lugway kinabuhi mga Iksoon nga iyang gipahulam sa mata usa nato og ginaot nga nini buntaga andam na usab kamo andam na inyong mga bulpin papel listahan labi na inyong igdulungog mga igsoon og ginaot nga nakalapos kita diha sa inyong uh, tagsa -tag sa kapanimalay labi na sa atong Facebook live karon og sa uh, atong pag-hook up diha sa atong istasyon sa Yes the Best 99.3 nanukanta diri sa Islon Santa Filomena mga kaigsoonan o uh, medyo hinay ang signal na to karon no kay naputol man diri gamay pero inaot walay like, kabilinggan diha mga kaigsoonan nagpadayon kita o uh, nga ng ng monitor diri mo dili mo gawas no marbon dili sipikas gawas ta So, mga iksoon, sa ating Station Manager, Sir Orlando Bulo o sa ating Technician Engineer, Bobby Bariga. Uh, kaya ninyong alagad, Brad Edgar sa Budal, inyong mabati alas 5 ng sa alas 6, kada nabuntag, mga iksoon, ninyong atong programa, pabilin kita sa pagtulunan ni Kristo. O unyang hapon, inyong usap kita mabati dito sa Radio Iligan 88.1 sa tuig station manager Sir Ernest Loyao o kang Bernard Suniga ato teknisyan ato oras unya alas 6 ngadto sa alas 7 mga igson pero mura replay lang unya kay padayo ng among pag funeral service dito sa panimalay ni Dr. Romeo Lumasag o kag hapon namo nay gisugdan human sa among tigom nangadto mi dito ba ko si Brad Pat o si Brother harmony. Okay, so greetings sa Brad Bond, gamay Brad Bond. Okay, may pagkuminaw ni Brad Boy yung Ramirez and family dia Sidel Carmen. Kung gusto sa mga kabataan ni Lima Janaris Antonio Dagandan ay sa Genesis Dunyes, Daniel Irene o Ramram Nilje, bisa ba kang Jesus o Charifi? main may nih ni Brad Sadak di Maokor, Maripi di Maokor ni Sister Lalin Ramirez may pagkuminaw, Lisa Rabihi Obertudis, Jaime Ilnas, ug Makaunsis, Macaunces, Lydia Andalion and family, Ronald Kabungkag, Ogrosel Grosel Kabungkag, mayon pug kuminaw, og ni Sister Epigenia may rag Jan Robert Osmondo Alcumendras. Ah, okay. Nah, sa YouTube siguro ka na, Juan Bermon. sa Facebook, makita mo ito dari ang YouTube ni mo diha. Mo in, uh, wala. So sa akong partner Rosita Villarreal sa Mugdal may pagkuminaw sa diha karon. Andam-andam sa ato ang uh, buluhaton ni ning Sa akong mga kabataan Melody Symphony Jho Idril Jazz. Og uh, sa ato mga silingan og mga, mga kaigsuonan nga nakatigom kag hapon dire sa Islon, may gani kay daghan kay tag mga kaigsuonan dire sa Islon. Ha uh, murag awas gyapon ta, wala to ipasulod kay limitado ang pagsulod. Okay, sa Camfred Losarito and family, sa mga Diriada family, sa mga kabataan ni eh, Sister Bidaylita Diriada, silang April, o oh, nagtigong usap kagahapon, dayon ah, silang Sister Persidaog Daog, murag doon kakulian, wala kaanhi kagahapon, no? Oh. Pero sige lang, may buntag oh, si Sister, o usab si Sister Angging Itchabis, o oh, Sister Auring Kadimas, o oh, ihonghong lang niya ko Sister ang ging kang sister Aurenga, kanunay na ko siyang gi, kumusta? Okay? Huwag imong isinggit, di man kadungog sister Auring, pero kung hungon lang, kikrit ka ni Bradit Car. Ka. Anaon dunggan ah, na sister Auring. Ana sister, mga hapitan mag ni Magato sa sister Auring. Salamat sa ginuos panalangin nga, sa, wala ni ni sister Auring at iyang panahon. Tanawa, abot gatos, mga kaigsunan. Panalangin sa si ginoo. Basta dili bakunahan mo taas ang edad pero bakunahan ah kuto bra kag 50 si makisuna so, di kayo. Ang mga new generation karon bakunahan labinag nag maigo ka bakuna karon sa kuan nga gipaninguha sa kuan ko nga angkat kuno billion billion mga say sa inang ka gamugna gid sila ning coronavirus aron maka makahimo sila mga bakuna nga pang tiwas, ayaw na bakuna bakuna mga kay klaro naman kung kayo nga pamatay ang mga bakuna ng mga WHO mga isunan kay sa diyang pambakunahan bakunahan ng ato mga kabataan doon na ganyan na biktima ato, ilang bakuna kani Antonia wala yung justisya to mga kaisunan kuya unang usahay pwede dinos lang mga doktor mga kadagkuan license to kill may lisensya sila aron baka patay dili maka dili ma kuan mga kaisunan itugyan naman gunimo imong kaugalingon nila wala kay mahimo Muna na ka kala mo paupira ka, paupirma na ikang uibir nga kung si tabo upirahan ka. At udi sila manubag pero usay dagha tag nunggan nga mga bili ng gunting dia sila lalo mga, gunsa pa. So mga mga pabaya, muna nga dita ka siguro makaigsuran. Okay, Chirilin Manunggol. Good morning mga igsoon ko. Diha kang Kristo sa tanan nga mga maminaw ni Bayani Corpus. Magandang umaga. Pagpalain tayo ng Diyos, kapatid Edgar at Harmony at sa lahat ng mga kapatid. Sister Nida o Denisa Villamin, matur pa Mayong matahong mga kabuntagon, Brad Edgar, Harmony, Rosita, sa Tananting Kuminaw, Nining Manindot, mm, nga awit sa mga pulong sa Ginoo sa atong Ginoo Isu Kristo. Naarap ba may awit ron? Paawiton ko ni, nalimot, mahinong ko sa ngalan at umbron mo, nalimot ko. Usa sa itong iksoon, nag-request nga mo awit ang ining kanta nga gusto niyang may baluan ang tono sa as a life of a flower. Mm, nag, nagajinsan man siguro to. Ako pang itaon itong iyang iyang kuwan ako na naopong ko na ako niya kung silpo din ako makita ang iyang kuwan. Pero naminaw ni siya sa atong simba kagahapon unya naganahan siya sa kanta sa ang kinabuhi ta kung naman ni sa pula nga sungbuk, Brad, o kung naglantaw ka ron, nga sungbuk na pula, nato, pahi na baintisite. as the life of a flower. Mawa ang kikanta dito sa uh, haya sa abo ni Dr. Romeo Lomasag. abo na lang matong gi tapukan kagahapon dito sa maong funeral service. Okay, Jerry Cabrillos, may buntag brad sa tanang kaigsunan. Waka na si Brad Malaigang. Um, waka na si Brad Jaka, Brad. Ubanin mo kagahapon sa Malaigang, nakaadto ka. Okay, hinaot. Walang puso niyong tigom dito. Walang ganin mo, wapon mo proceed dito sa, sa pindugangan. Asa sa unya na lang pag human yun sa lockdown ta maglakaw-lakaw. Brad Pat Peregrino, may buntag igsun. salamat sa Diyos sa dugang lungguay kinabuhi. Okay. Hmm. ni Herdy de la Serna o ni Jirol Jimenez Lagasca na minaw po doon. si Sister Herdy sa Lumbok Good morning, Brad Ed. Moon Moon Sister Rosita all listeners. O ni Lucille Tangyan Pauline. May buntag mga Iksoon. Matupan niya sa Buroon. O sa Klarin Mayong buntag sa sayo. Sa, iyo, sa kabuntagon mga Iksoonan. Brad Jirol Jimenez Lagasca. Pat o Julita Lamanila o Vicente Bacad. Rubin Abindanyo sa Pangasinan o uh, Richie Pipito diya sa Pindugangan. May buntag ba Richie o ba Sister Milani? Pipito, bisan ni Emerito Pipito. Ni Romeo Balansag, may buntag usap o ni Sister Juanita Balansag o ni Ambrosia Pipito. O ni Orbilia Odinisa diya sa Tubod, Lano del Norte, Leonardo Aguirre diya sa Suarez, Ayon kay Ruben, salamat sa pa, panibagong umaga. Oh, good morning sa inyong dalawa, Brad. Okay, Brad Ruben, kumusta ka na? Sana matuloy-tuloy yung ano natin, yung reunion sa alumni natin. Bilma Padasas, good morning sister, diyan sa Payatas, Quezon City. Leonardo Aguirre, once again, naminaw mi Brad Ed. Maying good morning, o oh, Bilyaber Kirino, habagat, Diyan sa Kamagi. Okay, so alang sa tuig suon nga nag-request sa awit as the life of a flower amo ning sulayan bahalag lisod kay kanta ni kadlawon ang um, ang um, um, kinabuhi ta page 27 alang sa musabay. sabay nay mga himnal mga igsoon okay ready na brodmon o um, kanta pa ang um, kinabuhi ta okay ready sing Ang kinabuhi hamo Malaya ng bulak, og kini Karun niya kita, og og na Malaya tanong, ang kinabuhi mo. Malaya So mahana, kami mo daga'yod ang boita. Putli ang karon ang boimo, dan nagi ang higala. matam is mahumot ang kinabuhi mo. Kung naa si Kristo sa kasing-kasing mo. Ikatulo. Samtang buhi ka pa, alaga siya, Kaya gakon kanya sa himaya, walay loha dito ang tanan kalipay. Ad no dimos a lo y kaudi mamatai Malaya dau tano dau aso mahana habobo Oke, okay, selamat mag-ikson. Ha, ah, hinaot nga ah na familiar ninyo, Brad? Katong nag-request sa maong awit, mato niya Bisaya alam, Brad? Hmm. aku ako gamay ha. Oke, okay. medyo aras kun tutungan ning buntag sa imong mga ikson. Oke, okay, sa kabrad Saturnino Villarias, Villaryas sa Barangay Mandulong Church of Christ. Mayong pagpamina, sa niya mga iksoon. Og ni Ili Villarias, bisan pani Jani Pacquiao, di asa Kapuso Village Church of Christ, Wila Lisel, Manuelita. Pacquiao, Nardino, GC Matuod, og usap ni Gaga Gabunada, Nila Gabunada, Rodel Tomales, Sara, Romeo Inday de Harisco, sa Dalipuga. di asa Dali Puga, og usap ni Brad Rosindo, Rosario Tingkang, mogya pong asa Tagibo may pagkuminaw ninyo mga makikisura Matt Naldos mapalad may pagpaminaw sa group o ni Rosita Naldo ni Lai Gloria o usab ni Bartolome Bioko sa tibok pamilya padayon mo diya mga kaigsunan si Brad Marcelo murag tuwag po sa bukid mga kaigsunan ano? um, ni Brad Edison Davis ni Marimar Davis Lacuna may pagpaminaw diya Brad Marcelo Ricardo Tracarol mayong pagpaminaw usab ni niyo mga kaigsunan Salamat usab sa inyong pagsunod sa Facebook Live labi na ni Elizabeth Dayak dinak sa California. O sa lahat ng mga kapatid natin mga matod pa sa Tagalog, mga ginigiliw kong mga kapatid kay Kristo. So, sa mga text, 0916-101-5868, may nagtanong din sa atin, sabi niya, Brad, paki, okay, matod pa rin, no? Paki-explain. O, oh, paki-explain daw. Mm, sa Luinab, o, oh, Luinab niya, sa para pala si Brother Ed, Edgar Coralde. Magandang umaga rin Brad Edgar diya sa Kanaway. Hmm. Paki-explain daw ang Matthew 25 about sa Tin Virgins. Okay. Hmm, yun ang tanong niya. Basahin daw natin, Brad Moon, ano bang ibig sabihin ng Matthew 25? Sí, hey, Mateo 25. So, oh, sa limang bir, birhin. Sampo. oh, sige daw. oh, birhin. Okay, isa natin ito sa pagpaintindi, mga kapatid. Ano ba ang, ano ba ang ibig sabihin? Basa? Bar de los Santos, may muntang usap niya ang Sister Florita de los Santos. Kung magkagayon ay makakatulad ang kaharian ng langit ng sampong dalaga na kinuha ang kanilang mga ilawan at nagsilabas upang salubungin ang kasintahang lalaki. At ang lima sa kanila mga mangmang at ang lima ay matatalino. Sapagkat nang dalhin ng mga mangmang ang kanilang mga ilawan ay hindi sila nangagdala ng langis. Datapot ang matatalino ay nangagdala ng langis sa kanilang sisidlan na kasama ng kanilang mga ilawan. At samantalang nagtatagal nga ang kasintahang lalaki ay nangagantok silang lahat at nangakatulog. Datapot pagkahating gabi ay may sumigaw, narito ang kasintahang lalaki, magsilabas kayo upang salubungin siya. Nang magkagayoy, nagsipagbangong lahat ang mga dalagang yaon at pinagigi ang kanilang mga ilawan. At sinabi ng mga mangmang sa matatalino, Bigyan ninyo kami ng inyong langis sapagkat nangam, nangamamatay ang aming mga ilawan. Datapwat nagsisagot ang matatalino na, na nangagsasabi, baka sakaling hindi magkasya sa amin at sa inyo. Magsiparoon muna kayo sa nangagbibili at magsibili kayo ng, gan, ng ganang ito inyo. At samantalang sila'y nagsisiparoon sa pagbili, ay dumating ang kasintahang lalaki at ang mga nag, nahahanda ay nagsipasok na kasama niya sa piging ng kasalan at inila, inilapat ang pintuan. Pagkatapos ay nagsirating naman ang mga ibang dalaga, nagsisipagsabi, Panginoon, Panginoon, buksan mo kami. Datapot sumagot siya at sinabi, Katotohanang sinasabi ko sa inyo, hindi ko kayo nangakikilala. Nangaki okay, salamat sa pagbasa the kingdom of heaven or the church inihalin tulad sa sampung dalaga o mga virgins. Kailangan pala sa kaharian o sa iglesia na na mayroon kang ita, tinatawag na endurance at ang ibig sabihin ng endurance na ito ay yung kanilang langis. So sa sampung virgins o mga dalaga, mayroon diyang kalahati ng iglesia o kalahati sa gingharian, mga matatalino. Yung kalahati, sabi ni pa, buang, mangmang, -mang, hindi handa at wala silang endurance upang maipagpatuloy ang kanilang pagiging ah, kaanib sa kaharian. Kaya, dahil hindi sila maka umalis muna sandali kasi hindi sila pwedeng makahingi. Yung endurance kasi mga kapatid, yung langis natin sa ating paglilingkod, hindi natin pwede iasa sa iba. Kanya-kanya po, ang langis ko ay langis ko, ang langis mo ay langis mo. Pag maubusan ka ng langis, hindi ka na makapagpatuloy, di ka makapadayon, di ka makalahutay sa tagal ng pagparito ng Panginoon. Ito ay parabola o sambingay, parabols sa pagdating ng uh, asawa o bana. Pamanhunon ba mga kayksunan? Ang iglesia, katunga daya mga kaisunan, buang katunga butan, ang katunga mulahutay, ang katunga dili, So, katungwa kalahutay, yung hindi naka umalis mo na. Kasi naghanap sila ng langis upang makakuha sila ng langis o makabili ng langis. Pero yung mga may langis, handa na ini-time na darating ang Panginoon, anytime, makapasok sila. Madala sila sa pagpasok doon sa lugar kung saan Uh, mag, magpakasal. Ibig sabihin ng kasal, gamos, preserve, upang magkaroon ng pagsasama na walang hanggan. Iyon ang ibig sabihin ng kasal, pagsasama ng walang hanggan. Pagdating ng Panginoon, sasama tayo sa Kanya. Kaya dito sa 30, Brad basahin mo sa 30-31, ano ang ibig sabihin ng, ng parables o talinghaga? Basa? at ang aliping walang kabuluhang ah, kabuluhan ay inyong itapon sa kadiliman sa labas. Diana nga ang pagtangis at ang pagngangalit ng mga angipin. Datapot pagparito ng anak ng tao. Oo. ang ibig sabihin pala ng pagdating ng Panginoon o pamanhonon, kasala na. Dili kay maghanda pa sa kasalan. Pagdating ni Kristo, Kasala na ang ibig sabihin mga kapatid. So te basahin mo ulit ang 31. Pagdating ng Panginoon, ano gagawin? Datapwat pagparito ng anak ng tao mm. na nasa kaniyang kaluwalhatian mm. na kasama niya ang lahat ng mga anghel, mm -hmm. kung magkagayoy, luluklok siya sa luklukan ng kaniyang kaluwalhatian. O, tapos at titipunin sa harap niya ang lahat ng mga bansa. Oo. At sila'y pagbubukod Uh, pagbubok din buk din niya nagaya oh. ng pagbubukod bukod mayroon ng pagbukod paglahi o sinasabi niyan yung iba nasa kaliwa yung iba nasa kanan at yung nasa kaliwa ay mga kambing at yung nasa kanan ay mga tupa o mga karnero mga kapatid kasama niya ang kaniyang mga anghel yan ang sinasabi doon sa Sikan Thessalonians 1.7 up to 9. Pagdating ni Kristo, basahin mo yan, Fredmon. Pagdating ni Kristo, wala na yung ano-ano pa yung iniisip ng iba. Oh? Pagdating niya, paghukom na yan, mga kapatid. Basa. 2 Thessalonians 1.7 up to 9. At kayong mga pinighati mm. ay bigyang kasama namin ng kapahingahan. Oh? Pagdating uh, ng ating Panginoon, Pahinga na po. kapahingahan Yun ang ating hinihintay. Makapahinga na tayo. O, tapos? Bigyan kasama ng mga apostol ng kapahingahan. Basa? Sa pagpapakahayag ng Panginoong Isus hmm. mula sa langit, na kasama ang mga anghel ng kanyang kapangyarihan na nasa nagniningas na apoy. O, pagdating ng Panginoon, may kasamang apoy, may mga anghel. Ano ang gagawin? Pahinga sa mga nagpapagal, nag-endure sa kasama kay Kristo. oh, yung nasa kay Kristo, mga kapatid, bigyan na ng kapahingahan. oh, anong sabi pa? Basahin mo patuloy. Na maghihiganti sa hindi nagsisikilala sa Diyos. O, paghihiganti na pala ang pagbalik ng Panginoon. Paghihiganti sa mga hindi nakakilala sa Diyos at hindi nagsisita lima sa ibanghelyo. Okay? Tapos? At sa kanila na hindi nagsisita lima sa helio ng ating Panginoong Yesus, mm. na siyang tatanggap ng kaparusahan, na walang hanggang kapahamakang mula sa harapan ng Panginoon mm. at mula sa kalawalatian ng kaniyang kapangyarihan. So, pahinga sa mga mga ano yung yung mga kasama sa apostol. Yung kas, yung mga apostol at yung nagiging kasama ng mga apostol kapahingahan. Pero para sa mga hindi nagsisitalima, ibig sabihin hindi ka naging kasama ng mga apostol. Hindi ka nags, hindi ka tumalima, hindi ka wa ka musunod sa mga balita, wa ka mutuman o wa ka kaila ni Kristo, wa ka kaila sa Diyos. Kaparosahan. Ganyan mga kapatid ang pagbalik ni Kristo. Panahon na na sa pagbuklod-buklod. Panahon na, na nga bisan kaanib sa iglesia, katunga sa gingharian, katunga sa iglesia mga Dunay dili andam. Wala kapadayon. Wala wala mag-endure hangtod sa pagbalik sa pamanhonon. Pagbalik ni Kristo, hindi kaniya madatnan na yung langis mo yung ilaw mo patuloy na ah, nagliliyab oh, nagsiga ba? Padayon kang nagsiga. Mubi ito nag sa apostol nga, pasigaan ninyo ang inyong suga at ubangan sa mga tao. aron makita nila ang inyong mga maayong buhat. So kung wala na magsiga ng suga ni mo, kay wala kay langis, hindi na umiilaw yung lampara mo, yung ilaw mo. Hindi na nakitaan namamata, na, namamatay na, na. Wala na, patay na yung suga. Pag-abot sa ginoo, kundi ka maabtan ng imong suga, nagpadayon sa pagsiga, maapil ka dito sa mga kanding iksoon. Diya sa gawas. Bauna ang mahitabo sa pagbalik sa ginoo. Ha? Kanang mga gilalis-lalisan diha mga kaigsunan, nga doon na pa ito koron, doon na sa kalibutan o sa kalibo katuig, doon na pa'y yung paggapos-gapos sa yawa. Mga talinghaga na mga egzora, ay nalang mo paghubad hubad anak, kay unya ka ng mga lalis-lalis diya -lalis sa uban. Ha? Mga egzora, labi na niyong mga batanon, batanon po nga mga bukawali, mga kuan kayo. Murang hat stanan? Lain mo ni mga mga batanuna kay unayon man ta mga igsoon. Una yun, Manila ang mga membro sa Church of Christ. Bahin-bahinun, Manila hinoon. Kanang mga controversial isyo nga para lang sa mga preacher, diya na stigumana ninyong iwali. Ang atong iwali din sa gawas, kaluwasan, mga iksoon. Muna nang ingon si Apostol Pablo, di ko ganahan daghang magawali Muna nga tungod ang Facebook, daghang magawali daghang lalis-lalis atong nadunggan. Matun pa sa tungkol sa kaigsoon, mga para ba kayo? Igsoon, kanang inyo bitong gibalik-balik kay isyo bahin na ng premillennial isyo nga gikan sa Amerika? Ang butong sa ilang tumong anak mga kaigsoonan. ang ilang walihan mga Church of Christ rapod, Dita, kami among ipangkabig ang mga dili Church of Christ. Kamu inyong gusto kabigon ang mga Church of Christ members. Wala ani ninyo igsoon. Kanang paglalis-lalis, makabungkag na, makadaot na. Kung unsa man, ko, unsaman ang mga isyo, internal isyo sa Church of Christ, nga mo'y na kabuot sa utok sa mga preacher. Kaya mo ito Brad, ma maimpirno ba daw ang Church of Christ nga nagtudlog premillennial? Ikaw e, di Church of Christ nagtudlo, anak? Ang magwawalih? Ang mga magwawali nga usahay nakakabot sa ilang utok ang mga butanga nga kuno may sila mo anang pinadayag o magaling daw sila magintindi sa book of revelation kaya mayroong mga bagay na inano nila yung binigyan nila ng kanilang sariling pagkahulugan pero ito nakikita natin sa pagbalik ni Kristo judgment na wala na yung maghari pa ng literal 1,000 years sa mundo. Wala na yan. Pagbahi na na sa mga karniro, mga kaigsunan. Ang isaw, ang pagbahi na na sa mga andam, o andam. Doon ay nagsiga, doon ay wala na magsiga. Pagbalik sa ating Panginoon. Kunin na niya ang mga dalaga na handa. Ubi ibig sabihin, mga miyembro sa iglesia na nagpapatuloy. Pagbigay na ng kapahingahan. Sa mga kasama ng mga apostol na nagpapatuloy sa pagtalima at nakakilala sa Diyos at pagbigay ng parusa sa mga hindi kumikilala. Ang atong paglaom, ang ating hope mga kapatid, pagbalik ni Kristo. Mao ni giingon ni Apostol Pablo. Tito Dostrisi, Nga nagapaabot sa tungbulahan ng paglaom sa pagpadayag ni Kristo nga atong dakong Dios og manluluwas. Ang atong paglaom gitipigan dito sa langit. Basa mo. mon. Tuwa man sa langit to no paglaom wala ni kalibutan na Iksoon. nga diri sa ta. Ang gusto ko nga paglaom ang giingon ni Kristo, John 14. Ha? Ayaw mo mong kaguul. Uh, 14.1. Oh, huwag kayong malungkot doon sa bahay ng aking ama, maraming mansyon. Pagbalik ko, maghanda ako doon, babalikan ko kayo, kukunin ko kayo, para kung saan ako, nandun din kayo. Sa langit pala, mga kapatid, wala sa lupa. Pagbalik ni Kristo, inihalin tulad sa mga dalaga na handa at hindi handa. Kukunin na tayo, kasama na tayo niya kasala na mga kapatid. Ayaw mo niyan? Gusto mo pa dito sa lupa? Nagsawa na ako dito sa lupa. Mga kapatid, gusto ko pagbalik ni Kristo, siya ang aking dakilang Diyos at tagapagligtas. Kukunin niya ako, kukunin niya tayo, dadalhin niya tayo, kasama ng mga nangamatay nang na kay Kristo. Bubuhayin silang maguli. Ha? Musugatan dito sa kapanganuran o mubanta ka niya sa walay katapusan. Wala na'y katapusan. Oh. Sige, Bradmon. O, oh, ginatipigan dito sa langit. Tuwa uh, sa langit itong paglaom. 1 Peter 1 4 uh, O nga sa so, usa so, so, ka panulondon nga dili madunot, hmm? dili mabuling, dili malaos, ginatipigan dito sa langit alang kaninyo doon pala sa langit, mga kapatid. Kung ang atong paglaom kang Kristo, din hilamang nining kalibutan. Pagbalik ni Kristo, din sa tas kalibutan. Pastang luuya ni mo. Basa. Ha? Kung ang inyong paglaom kang Kristo, din ng nining ni kalibutan na takos pagkakaloyan. Mga sikan korintyan yata yan. O ayaw mo, ayaw mo doon sa langit, dito muna ka kasalupa. Irwini biasa may buntag brad from Kapatagan, Lanao del Norte. Jean Pipito Banggis, magandang umaga rin sister. So doon tayo sa langit, wag, wag dito sa lupa mga kapatid. Pagbalik ni Kristo, judgment. Yan ang sabi. Judgment na. Kanang mga paglaom itawa ng usay gituuhan usab sa itong mga iksoon karon paglaom na sa Romano, paglaom na sa mga sabadista, nga sa labi na yun sa saksi ni Ihuba. Maulang ang ilang mga interpretasyon-interpretasyon, mga kapatid. Kaya dumami yan, kasi mayroong mga mga ngaral doon sa Amerika na tumindig din sa pananampalataya na yan, yung paniniwala noon, nila noon, nung nandun pa sila sa saksi ni Jehovah, nung nandun pa sila sa SDE. Mayroon ka silang pride eh. Yung mga, mga ngaral na yan, may pride sila at pwede silang mag-support ng mga mga ngaral dito sa Pilipinas upang ang kanilang natutunan doon dalhin dito. Alam ninyo mga kapatid, lahat ng kontroversi na, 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 na sa atin ngayon, galing sa Amerika po yan. One cup, Amerika yan. Liberalism, Amerika din yan tayo, ipasanginlan kita, nga kita conservative. Ano bang ibig sabihin ng conservative, mga kapatid? I-conserve natin kung ano ang nasusulat. Hindi ang Church of Christ ang conservative. Dapat ang mga miyembro, ang mga kaanib, ikaw, ako, we must conserve what is written. Kung ano yung nasusulat, doon tayo. Yung liberalism, ibig sabihin, kahit hindi na susulat, basta na implied mo, ah, ukian, implication ba? Example, ah, example. Collection for the saints. Sabi ng mga mayroong liberated minded, wala naman sinasabi na for the saints only. Uh, yan. Kaya pwede rin sa hindi saints kasi walang only maghahanap sila mga kapatid upang pigain ba? Kaya maraming yung mga issue na yan, sana hindi tayo ma, ma divided. Katulad din ng mga mga unang Kristiyano noon, na divided din sila dahil dahil mayroon silang favoritism. Ang kanilang division nagsimula sa uh, kay Pablo ako, kay Peter ako, kay Apolos ako, yan ang simula ng division dati. Ngayon, ah, dito ako sa conservative ako. Ah, dito ako sa premillennial ako. Ah, dito ako sa sa one cup ako. Saan galing yan? Galing doon sa Amerika yan ang maturo na yan. Yung Amerikano ang mga mga Amerikano ka na kaya ba? At mayroong mga pride. At ito rin mga preacher, Ah, may su suportahan siya ng premiers. Di, ah, premiers, yung tuturo niya. Suportahan siya ng liberal. Ah, liberal din tuturo niya. Kaya mga kapatid, huwag kayong aasa. Pwede sila susuporta. Kahit sino susuporta. Huwag lang diktahan. Huwag silang magdikta kung ano ang ituturo natin. Kasi pag magdikta, sila na ang ulo natin yan. I stick what is the pattern. May Biblia po tayo. Huwag kang paalipin sa premiers, huwag kang paalipin sa mga liberal, huwag kang paalipin sa mga ano-ano dyan. Kasi yung mga nag-support dyan, mga kapatid, mayroon silang kaya sa pag-support. Kapag ayaw mo sa kanilang doktrina at ipalaganap, hindi sila magsuporta. Ah. Kayo magsanay na po tayo, mga kapatid, na huwag kang magpadikta. Walang diktisyon, walang dictatorship dito sa atin. Locally independent kita kung mayroong tutulong. Tulong lang kayo, huwag, huwag kayong magdikta. Hmm. At sa Biblia tayo mag... Yung Biblia ang sundin natin. Sana huwag bahabahagi ang Church of Christ. Kung mayroon ka na-aralan dyan na parang sa tingin mo iba, Pwede mong itanong sa kapatid, personally, o diyan sa church natin pag-aralan, magkaroon ng mga gas picture, huwag dito sa mga live preaching kasi mapakinggan niya ng ibang mga hindi kaanib sa iglesia, magkaroon ng matitisod sila dahil tayo-tayo mayroong pagkabahabahagi sa turo. Ang ituturo po natin dito sa radio, sa Facebook, yung kaligtasan, nang hindi pa miyembro sa Church of Christ. Mabuti kung Church of Christ ka na, natupad mo yung ibanghilyo na makinig, ang maniniwala o mananampalataya, magsisi, magconfess at magpabaptize. Kung mayroon man tayong pagkakaiba minsan sa ating mga natutu natutunan sa Biblia, sa atin na lang yan. Kasi kung, kung medyo maglaylo ka, kung membro ka sa iglesia, pwede ka namang ma-restore mga kapatid. Pwede tayong maristo. Pero yung iba na hindi pa talaga nakatanggap ng kaligtasan sa ibang Ebanghilyo, kawawa sila. Tayo ang magiging dahilan ng kanilang sa ilang pagkaluya ba, pananamlay sa paghanap ng katotohanan. Ipangaral natin na ang walang ibang tunay na iglesia kung di ang iglesia na itinayo ni Kristo. Lahat naman tayo ng mga Church of Christ na mayroong pagkabahabahagi sa turo, naniniwala tayo na si Kristo ang ulo ng iglesia. Naniniwala tayo na New Testament ang titsing ng iglesia. Nananampalataya tayo na wala ng ibang kaligtasan kung hindi nasa iglesia ng ating Panginoon. Na si Kristo ang ulo, si Kristo ang susundin. Naniniwala tayo na kailangan ang tao ay magsisi at mabautismuhan upang maligtas, mapatawad ang kasalanan. Yan lang yan ang main doctrine na dapat ipaalam natin sa mga tao, isa lang ang iglesia. Kung mayroon mang video, iba't ibang turo, nasa preacher yan, mga kapatid. Minsan may mga preacher na gustong manindigan sa ganyang aral, pwede natin pag-usapan. Mga kapatid, huwag natin gawin na makapabahagi sa atin bilang kaanib sa iglesia ng ating Panginoon. Ang ituro natin dito ay makapagpalig ba? Makapag-edify? hindi makaluya sa ating mga kapatid. O, oh, di ba mga kapatid? dapat tayo-tayo bilang, kasi na, kahit sa panahon ng mga apostol, mayroon man nga paglalis-lalis sa, diya, sa iglesia, sa ating ginoo. Huwag man ingon ang Kristo nga, mawala ang Church of Christ. Kung dunay usa ka mimbro nga mutudlo, usahay, umabutang, medyo lihis na sa katotohanan. Mga kapatid, Okay. Uh, uh, kaluyan. Okay. Basahin mo yun, Bradmon. Saan ba ang ating hope? Saan ba ang hope ng iglesia ng ating Panginoon? Dito ba sa lupa? O sa langit? Dadalhin tayo ni Kristo doon sa langit? Sige, basa. 1 Corinthians 15.19 Kung niinirang kinabuhi ah, may paglaom kita kang Kristo, hmm. nan sa tanang mga tao, kita mao ang labing takos pagkakaloyan. So kung dinhilang niining kinabuhi ah, Kini bang atong kinabuhi din sa kalibutan, maoy atong paglaom diha kang Kristo, pagkaluo ni nimo. Bakit saan ba ang ating hope? Saan ba ang ating paglaom? Doon sa langit, yun ang ipinangako ni Kristo. Basa Bradmon. Juan, ipinangako ni Kristo saan? Dito sa lupa o doon sa langit? Basa. Okay. John 14:1, huwag magulumihan ang inyong puso. Magsisampalataya kayo sa Diyos. Magsisampalataya naman kayo sa akin. Mm. Sa bahay ng aking ama ay maraming tahanan. Mm. Kung di gayon, ay sinabi ko sana sa inyo, sapagkat ako'y paruroon upang ipaghanda ko kayo ng dakong kalalagyan. Mm. Okay, mayroong i-share din nga verse. Basa daw, brother, 1 Corinthians 15. Ah, oo. Oh, oh. Thank you, brother, bayani. korpo sa imuhang gihatag nga verse bahin ni atong ng inyong paglaom din hilamang ni ining kinabuhi ah, sa kalibutan takustang pagkakaloyan okay thank you very much oh, at least alaala ni Brad Moon, Moon. Iosibio Alagano okay ni Irwini Biasa Eliza Balingit Gini Arilliano dia sa Tubudan o del Norte may pagpaminaw dia mga Ikson okay salamat Dapat usa ka pangutana diri Brandon Katong bahin sa si Kristo agalon daw sa adlaw igpapahulay. Dili daw si agalon sa Domingo. <laughs> okay, salamat kayo igso sa imo hangi. Gi, gi text pangutana. Nganong sa Domingo man kuno mo simba nga si Kristo agalon man sa Sabado. Basaha ko na Brad Monbe? Mark 2:27 at oh Mm. Og siya miingon kanila, ang adlaw nga igpapahulay gibuhat alang sa tao. Mm. Dili ang tao alang sa adlaw nga ipapahulay. Busa ang anak sa tao agalon kang kinsa na ilalom bisan pa ang adlaw nga igpapahulay. Mao na ang ilahang ilahabang pagtuis. Kana nga istorya mga kapatid, yung pagyayari na yan, hindi yan nagsasabi na sasamba tayo sa araw ng Sabado dahil si Kristo ay ag agalon. Anong agalon, agalon, agalon? Sa Tagalog. Tagalog. At sinabi niya sa kanila, ginawa ang Sabat ng dahil sa tao hmm. at di ang tao ng dahil sa Sabat. Hmm. Kaya ang anak ng tao ay Panginoon, Panginoon. din namaan, naman ng Sabat. Tapos, kinuha lang nila yung word na si Kristo ay Panginoon ng Sabat. Ang linggo, walang Panginoon. Ganon. Ano ba ang konteks, mga kapatid? Nag-promote si Kristo na sasamba tayo sa araw ng Sabat dahil siya Panginoon? Ang konteks po diyan, mga kapatid, inimbestigahan ang ating Panginoon ng mga eskriba at parasiyo. Gitsahid sila na sila ay nilapas gilapas daw nila ang adlaw ng pahulay kay wala sila mamahulay. Muna mo't hindi daw nagpahinga. Nangunguwa sila ng mga mais o nangani sila iksoon. Busa, gitsar sila nga naglapas ka mo sa adlaw ng pahulay. Wala may yung mo. Naglapas sila. Alam na alam ng mga parasiyot iskriba, mga kapatid. Kung malapas ba o dili ang adlong ipahulay kaya sabi ni Kristo, ang araw ng Sabat ay ginawa para sa tao, hindi ang tao para sa Sabat. Ibig sabihin, ang tao ay hindi alipin ng Sabat upang wag siyang gagawa. Pwede palang hindi magpahinga ang ibig sabihin. Kasi katulad ng sumbrero, ang sumbrero ay ginawa para sa tao, hindi ang tao ay ginawa sa sumbrero. Kaya hindi ka alipin ng sombrero, pwede mo siyang isuot, pwede hindi. Kasi kung ang tao ginawa para sa sombrero, kailangan suot-suot niya lagi yung sombrero. Ganon ang ibig sabihin ni Kristo mga kapatid. Kaya tayo ay Panginoon ng sombrero. Kita'y magbuot sa sombrero. Si Kristo Panginoon sa Sabat. Kaya dahil siya ay Panginoon sa Sabat, pwede siyang gagawa, pwede rin hindi, hindi siya alipin nang sabat. Hindi katulad ng mga hudiyo at iskriba, parasiyo, alipin sila sa sabat. Hindi sila pwedeng gumawa. Pero si Kristo at kanyang mga apostol, pwede silang gagawa. Bakit? Panginoon si Kristo. Saan tayo? Sa sabat o sa Panginoon? Ulipon ni Kristo ang sabat. Maunang dili kabuot ang ulipon sa agalon. Yan ang konteks, mga kapatid. Iniba nyo kasi ang konteks lalis na diha, dibati na diya, investigasyon na diya, charges na diya, mga kaigsunan, gicharge si Kristo sa mga parasiyot iskriba upang kanilang maparusahan, pwede nilang mapatay si Kristo. Pero sabi ni Kristo, alipin ko ang sabat. Ako ang Panginoon ng sabat. Diyos siya eh. Huwag na, ang linggo, walang Panginoon, ang sabat mayroon. Panginoon nga si Kristo, kaya hindi sila naalipin, hindi sila, pwede silang gumawa, pwede silang mangani, o magharbis ng mga mais. Kasi cold field, kasi yan dyan, di ba, Bradmon? Pwede sila magharbis ng mais, maglubok na maglunga. Kailangan ng kano niya ng mais, kibkibo niya ng oh, cold field, dili niya, o oh, dili, dili niya lubkon, so nagtrabaho yun sila. Naglungag sila, bawal biya maglungag sa adlaw nga sabat. Pero, alang-alang kilawong tumais mga isunan. So, ilang nagilubok, ilang gilungag kay gutom kayo. Buwa, kabuot ang sabat sa ilaha. Busa, kita karon di kabuot ang sabado na to, kay agalo na to si Kristo. O ato na tiwason mga isunan. Orbilia ordinisa, okay mo na pa Okay, kay ang ato oras, alas 5.52 maapas pa na ito o pangumusta mga ka Salamat kay sa inyong kanunay nga pagsunod mga kaigsunan. Kung doon na mo'y gusto ipaluap mga kaigsunan, Uh, hapit na makaduaw-duaw ninyo diya sa inyong mga panimalay text lang mo sa 0916 101 0907 565 <coughs> excuse one 0917-5673 uh, sa atong smart. Okay. Um, pwede mo mo text niya o doon na mo yung mga pahuta 0916-1015-868 0907-565-4143 Cambrad Prince sa modal diyan sa Purukto, Barangay Santiago Church of Christ, Ilang Tigum, Alas Otsos, Buntag o ni Brad Pat Peregrinos, Tuminubo. Unyang hapon, padayon, giyapon may makaigsunan dito sa ilang Dr. Romeo Lumasag sa paghimo o funeral service sa Abo sa atong Brad Romeo Lumasag, murag ilang ingon nga dito pa sa October daw nila dadon sa simenteryo sa Bakulod o sa Liangan kay aron Mauban dito sa iyang asawa, mga keksunan. Okay, greetings sa Brad Mon. Kay, hmm, wala na si Idril, padulong na. Okay. Okay, greetings sa Kadyot Brad Mon. Kay, mo tapos ta sa mga keksunan. Oh, Brad Paul ug Rebecca biasa sa Pitman Arm Auto Care ilang buhatan na diya sa uh, mahayahay tapad dap, sa si Shell. Okay. May ang pagkaminaw ni sa mga Impasis family, ilabi na ni aprin Impasis, Carmen Lumayno idin sa Lamasan, o usab ni John Mark, o John Impasis, o ni Antonio Leones, Apolonio Gistila Herasta, Sister Carmelita Villasor, sa mga permites, Yesul Ginayas, Matutina Family, Samuel Ogorjano Labares and Family, Dominic Ogjimalin Monsolier, og usab ni Brother Frank Abarca, Pili Alcuber, Boy Padilla, Ricardo Perado, Felipe Bangues, Sister Clarita Itzabia, Loloy Mulit, Apolinario Velasco, Laurito Abel, Dunong Titing Tapion, Jirad og Brother Bibo Tokiro. Okay, kang makiluyaw di ay ang dealer sa McQueen's Delicacy, o sa iyahang palapa, Akong ah, aw ato mga subscriber Bradmon, ah, sa YouTube channel nato, Unsa ko i-typeon sa YouTube? Edmond Harmony. Edmond Harmony makaigsonan kun mo subscribe mo diha aduna ah, na moy ah, kahigayunan nga makadawat sa gift ni Brother Makiluyaw sa yahang ah, nindot kay nga palapa sila gyud ang nangunay sa pagmuhat. O oh, inyong makita diha inyong screen amo ah, nang ipadala kung kamu ang mapanalanginan sa gift kay amo maning i uh, iparapol ba kay sulan kada semana mo, mo hatag daw si brother Maki og spicy palapao mo nang ituraa makig sulan no the best appetizer in town niya puno na siya sa vitamins and mineral labi nag vitamin C kay sili man asag si Bunjing makig napay hani nga gibutang oh naay nila nang laki gyud oh ha Oh, 09976157869 sa mo order. Salamat kay Brad Mac. Salamat kay nang imuhang uh, palapa. Nga imo po nga gihatag kanato. Ato nang ikwan ipanghatag sa atong mga nga nagsunod sa atong programa. Okay, once again, salamat sa atong station manager Sir Orlando Bolo, technician Bobby Bariga. Ug sa tanan nagsunod ni nitong programa karon, o kunyang hapon makigsuonan kita kita ta. Uh, sa Radio Iligan 88.1 sa inyong mga radio Kabrad Nest Luyaw, Religion Luyaw sa atong mga kawani diha sa Radio Iligan. Once again, thank you sa atong pagsunod din atong programa bisan pa sa atong Facebook Live. Sa kanunay nga nagpaminaw silang Bayani Corpus, Mary Grace Asis Dao, okay, kay Rinald Tuis, Alvin Balansag, Esterlita Suposo Bios, Okay, Idmar Andy Sibilyarias. Ruben Abindanio, once again. Okay, kay Inok, O oh Mahidum, Mahinun Doom. Good morning. And to uh, listeners sa uh, Facebook Live, sa atong YouTube channel, Dalay ko ng Diyos, Mayong Buntag, Panalanginan kitang tanan sa Ginoo, Hangton Ugma, Samang Istasyon, Inyong Mabati, Inyong Mga Alaga, Dining Programa sa Church of Christ, Iglesia ni Cristo, pabilin kita sa pagtulon ni Kristo. Dalay ko ng Diyos, ang Diyos mag-auban o mga panalangin ka na itong tanan. Jesus, ipadol ko sa krus mong namat yan din di paagas mong tulong

sandayon inundo man ko gayon ang imong pagantos ng tungo sa gugma mo ako may galwa son nyanong kroos nyanong kroos do gomo gi olang ang, ang good mo lahu mai Bapu oh, oh Sa imong Pagbalik Hangtod Ako Matabok Ang Subang Mangitit Nya Nang Mogi Ola